Welcome back here in my kusina. At ngayon gagawa tayo ng flavored PUTO cake. So if you want to see how I made this, just keep on watching. Welcome back guys! Bago tayo magluto, gusto ko lang i-welcome lahat ng bago nating subscribers. If you want to check out my previous videos, i-click nyo lang yung My Kusina icon sa lower left ng ating screen at i-direct na kayo doon sa homepage ng My Kusina. Maraming salamat ulit at ngayon naman, magluto na tayo. Iba na tong recipe na to no guys, compared dun sa unang PUTO cake na pinakita ko sa inyo. Nag-adjust na ako dito ng konti at makakagawa kayo dito ng 12 to 13 pieces ng PUTO cake na ganito kalalaki. Para dito, kailangan natin ng 2 separate bowls. Dito sa ating first bowl, pagsamasamahin lang natin dito yung ating mga dry ingredients. So, kailangan natin dito ng 1 cup of cake flour, 1 teaspoon of baking powder, 1/4 cup plus 2 tablespoon ng sugar. I-sift lang natin yan at pagkatapos natin silang i-sift, haluin natin mabuti. And then, i-set aside lang natin to. Babalikan natin to mamaya. Gagawa muna tayo ng ating meringue. Para naman sa second bowl natin, kailangan natin dito ng 3 egg whites. So, now, may technique ako dito sa pagse-separate ng eggs. Gumagamit ako ng maliit na kutsilyo or spatula katulad nito. Tapos, ika-crack ko lang siya, no? Para siguradong straight yung aking crack. Pagkatapos niyan, dahan-dahan lang pag biniyak natin yung itlog, kung ano yung part ng shell na mas malapad or mas malaki, doon natin ilagay yung egg yolk natin. Saka natin ilipat doon sa mas maliit na shell. In that way, hindi masisira yung ating egg yolk, may ingatan natin siya. Pwede rin kayong gumamit ng trick nung using empty bottle, very effective din yun guys. Para dito guys, kailangan natin gumamit ng electric mixer. So ngayon naman, i-beat na natin yung ating egg whites hanggang sa magkaroon siya ng volume katulad nito. Dapat naka-ready na rin yung ating white sugar. So i-beat lang natin siya. Pag nag-beat ako ng egg whites, ginagalaw-galaw ko rin yung ating mixing bowl at yung ating mixer katulad niyan. Mapapansin nyo after nyo siyang lagyan ng asukal, mas magiging siyang shiny at mas liliit yung mga bubbles niya. Magiging mas pino. I-observe nyo lang siya guys kapag nakita nyo katulad niyan, humuhugis na siya no? Para na siyang icing. Ibig sabihin yan, ready na yung ating egg whites. Ngayon naman, balikan natin yung first bowl natin, tapos ilagay na natin dito yung ating tubig. Naglagay ako dito ng 1/2 cup plus 1 tablespoon ng water. Haluin lang natin yan, pero wag natin siyang i-overmix. And then, maglagay lang tayo dito ng 1 teaspoon na flavoring. Ang nilagay ko dito guys, Langka flavor. Itong brand na ginamit ko, very common naman to sa mga grocery stores. Maganda siya kasi may flavor na siya, at the same time, meron siyang kulay. And after that, maglagay lang tayo ng konting meringue dito sa ating flour mixture. Okay, so hindi ako naka-fast forward dito guys, Ito yung actual speed ng pagmimix ko. Ganun ko lang siya katagal hinalo. Ngayon naman, i-transfer na natin yung ating flour mixture dito sa ating egg whites. Always remember, kapag ganito yung recipe na ginagamit ninyo, merong egg whites na ginawang meringue, huwag natin siya dapat na i-overmix. Or else, madi-deflate siya. At may experience ninyo yung para bang may swelas dun sa pinakailalim, tapos yung ibabaw hindi na siya ganun kaganda. I-fold lang natin siya. Yung nasa ilalim, i-scrape natin, tapos iibabaw natin. While yung nasa ibabaw naman, ipupush natin siya pababa. Sabi ko nga para tayo nag-steer, yun nga lang patagilid. Real time to guys, di ko siya pina-fast forward para makita ninyo kung gaano ko siya kaingat at saka gaano ko siya katagal na hinahalo.
Niready ko na yung ating molds. Nilagyan ko siya ng ating paper cup liner. Now, itong aking paper cup liner, mas malaki siya, no, kaysa dun sa aking silicone mold. Kaya ang ginagawa ko, ini-stack ko siya katulad nito. So, ang technique ko lang dyan, ipatong ko lang yung ating liner ng pantay dun sa ating isang mold. And then, lalagyan ko siya ng isa pang mold sa ibabaw. Dapat pantay din. Saka ko siya ipipress dahan-dahan. Para yung pinakagilid ng ating paper cup liner, pantay-pantay yung pagkaka-adjust. Ito guys, yung mga pinapakita ko, mga simpleng tricks lang to, no? Para mas maging maayos yung management natin ng mga gamit natin dito sa ating pagluluto. To make this extra special, pwede kayong gumamit ng magagandang paper cup liner. Yun nga lang, the more na mas maganda siya, medyo mataas yung price niya. Ngayon naman, maglagay na tayo ng ating mixture sa ating mold. Gumagamit lang ako dito ng ice cream scoop, ano. If ever naman na wala kayong ganito, pwede kayong gumamit ng 2 kutsara. Ever since na nag-start ako ng baking, ganito lang naman yung ginagamit ko. So, 2 kutsara yan. Yung isa pang scoop, yung isa naman pang push ng ating batter. Gawin lang natin yan. Nakagawa ko dito ng total of 12 pieces. At nag-slice lang ako ng keso katulad niyan. Hindi na ako gumamit dito nung salted egg kasi nga hindi ko alam kung magbe-blend siya dun sa lasa ng flavored puto natin. Now, ito na yung aking tubig. Kumukulo na yan, guys. So, yun yung second tip po. Kailangan kumukulo na yung tubig natin. Now, yung lakas ng apoy, depende yan sa laki ng inyong steamer. Depende rin yan sa dami ng iluluto ninyo. Okay? So, sa akin, nasa medium lang ako dahil konti lang siya. Isang layer lang. Pero kung magdodobling layer ako dito, medium high na yung gagamitin kong lakas ng apoy. I-steam lang natin to for 4 to 5 minutes. So, when I say 4 to 5 minutes, after 4 minutes, i-check nyo siya. Gamitan nyo siya ng toothpick. Ang ginamit ko dito, barbecue stick, no? Medyo makapal siya, kaya nag-iiwan siya ng butas dun sa aking puto. So, better use a slimmer stick. At kapag okay na siya at 4 minutes, pwede nyo na siyang alisin sa pagkaka-steam. Na kung kulang pa, hindi pa siya masyadong luto, ituloy lang natin siya, no? And then, after 5 minutes, saka natin siya i-check ulit. So that's it guys, nakakaisang flavor na tayo. Let's move on sa ube flavored puto cake. So same batter lang guys, pareho lang ng recipe. Papalitan lang natin dito yung ating flavor. So kanina gumamit tayo ng 1 teaspoon na Langka flavor. Dito naman, gagawin lang natin yon 1 teaspoon ng ube flavor. Now, let's move on sa third flavor natin. Ito naman ay pandan flavor. Para naman dito guys, sa ating third flavor, hinanda ko ulit yung ating mga ingredients. So, ginamit ko rin yung same recipe. Nagkaroon nga lang ako dito ng konting adjustment. Dahil wala akong nabiling pandan essence with the same brand, meron lang ako dito yung katulad nito. Sa palengke ko to nabili guys. Clear lang siya, wala siyang kulay. 1 teaspoon din yung nilagay ko. And after that, naglagay lang ako a few drops of green coloring. So, dito, kayo nang bahalang tumansya. Kayo na bahalang mag-adjust dyan. Okay? And so, that's it guys. Nakatatlong flavor na tayo. At hindi lang yan nagtatapos guys. So, this is only part 1. Make sure to watch the part 2 of this flavored puto cake series. At sa susunod na part, meron akong i-share doon na sigurado ako makakatulong sa inyo. Sabay ko itong i-upload, kaya definitely sabay nyo itong mapapanood. And so that's it. I hope I was able to share something good and helpful. If you have request dishes, just comment it down below and I'll try my best to cook it for you. Thanks for watching and see you again on my next video.